sasabihin mo, no? Isa pa. Isa pa. Take two. Ano ba? Sabay-sabay. Sabay. Good morning, mga kaangit. Yun, no, nandito na naman kami, putang ina nyo. Isa pa nga, putang ina, mali. Isa pa. Ikaw mag-intro. 1, 2, 3, go! Good morning, mga kaangit! Oh, what's up? Nagkita-kita kami, mga matatagal na kami magkakatrabaho pero wala silang masabi. Ulitin natin intro natin, gusto nyo? Ilang take yan? Basta yung matututo tayo. 1, 2, Good morning, mga kaangit! pangangi! Good morning kasi! Mga panghi. Mga anghit na. Panghinga. Anghit na lang tayo. Anghit, mga anghit. Oo, pangit pag panghi. Parang Pangit. last... Yun! Yun, mga pangit! Saan ba yung pangit yan? Putang inang pangit mo, pre! Sige, geng. Ayan. 1, 2, 3. Yo! Mga kangit, nandito kami nagsama-sama kasi may gagawin kaming video. Ewan ko dito sa kasama ko. Ang hit niyang hype. Pasok! Ang content natin ay walk trip tayo. Mamimili tayo ng Di ba tayo mga mauhuli? pasalubong. Hindi. Ibang walk trip naman yung sinasabi mong hinuhuli. Ayun yung mga pusher eh. Hindi, walk trip yung mga snatcher. Siyempre siya mauuna. Ha? Siyempre siya yung master eh. Tingnan mo yung tsura, veteran siya. O ano? Oo, ayun. Oo, ano? Nablangko kami, di ba? Wala. Oo. Sige, mamaya na lang. Intro pa lang yan, intro pa lang yan. Wala na yan, mamaya. Oh, uy, ulit pa tayo. Patayin nyo na. Patay mo.